Kumusta po mga kapatid? Ito po ang Inside Report PH. At ang topic natin sa video ito ay 5 produkto na mabenta ngayong quarantine. Pero bago ang lahat para sa mga disclaimer, nagbabase lamang po ako sa aking pagre-research tsaka sa aking pagsusurvey. So, ayun po. At kung bago lang po kayo sa channel ko, paki-subscribe na lang po at hit the notification bell para updated kayo sa mga latest upload videos namin. At kung may mga comment or reaction kayo, feel free to comment in comment box below. So anyways, let's start the video. Number 1, hand sanitizer. Well, obviously naman po guys, na kailangan natin ngayon ng hand sanitizer. May tips ako para hindi na kayo mahirapang maghanap. Gumawa na lang kayo ng DIY na hand sanitizer. May mga videos naman siguro dyan sa YouTube kung paano gumawa nito. So, yun. Number 2 is face mask. So, alam naman po natin guys na COVID-19, kailangan natin ng face mask. Ang tips ko dito ay magpagawa kayo sa mga mananahi or kayo ang gumawa kung marunong kayong tumahi. Speaking of mananahi, yung ate ko gumagawa sila ng face mask. Kung gusto nyo umorder, kontakin nyo lang ako. Ilalagay ko yung contact number ko dyan sa description below. So, yun. Next, number 3, disinfectant. Related na naman po sa COVID. Kailangan ng mga tao ngayon itong disinfectant. Ang tips ko dito ay umorder kayo sa Shopee ng madami para maka-discount kayo. Number 4 is foods or pagkain. Kahit na anong pagkain basta masarap na ibenta mo sa social media account mo ngayon, nakasisiguro ako na may bibili nito. Then last but not the least, number 5, itong mobile load or mobile phone load. Ang tips ko dito ay gumawa ka ng GCash account dahil malaki ang load rebates nila. 5% per 10 pesos load siguro yon, hindi ako sure. I-search nyo na lang po para makuha nyo yung tiyak na sagot. At if ever na wala ka pang GCash account, ilalagay ko yung GCash link ko sa description box at doon ka na lang mag-register. At ang malupit pa dito ay parehas tayong makakatanggap ng 70 pesos free. Hanggang dito na lang po sa ngayon. Muli, ito po ang Inside Report PH. Salamat po sa pakikinig at panonood.